Good morning po mga ka-farmers na nandito po tayo sa Kabalityan, Campo 1. Dito po sa farm ni Kagawad Hilario. Kagawad, nandito po kami ngayon sa talungan nyo para pasyalan po yung mga talong na tanim nyo. No po? Anong variety po ito, Kagawad? Native sir, native. Ayun, ilang buwan na po ito? Mga 2 buwan na. 2 buwan na po itong talungan nyo. So ang ginagamit po natin dito yung foliar fertilizer natin. No po, ito po, Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. So ito pong talungan niya raw po. Ano po yung nangyari doon sa mga kasama nyo nagtatalong, Kagawad? Yung kasama ko dyan, nalalaglag yung mga dahon ng talong. At wala na siyang dahon. Ano po kayang possible? Bakit ganun po yung nangyayari doon sa talong nila? Yung palaging umuulan noon, siyempre palaging nalalagyan ng tubig. Sobra sa tubig? Oo, sobra sa tubig. Tapos biglang iinit, biglang aaraw, yun nalalaglag siguro yung mga dahon nila. Pero yung ating ini-sprayan ng foliar fertilizer ng mga talong nyo. Pero yung akin naman, ini-sprayan ko ng foliar fertilizer, ganyan naman ang itsura, hindi naman nalalaglag yung mga dahon niya. So yun po yung pinakamaganda. Makita mo rin yung mga niya, bunga niya, magaganda rin siya. Lumalabas na bunga. Yan po, so lumalabas na po yung bunga ng talong na tanim ni Kagawad. So ito po yung kanyang, ilang hektar po ito? Ilang square meter po itong talungan nyo? 6,000 square meter to. So yun, napakalaking talungan po yung ating pong napuntahan ngayon na ginagamitan ng foliar fertilizer. So yan po, lumalabas na po yung mga bunga. Yung iba kasi pag magdadalawang buwan pa lang siya, hindi pa lang, wala pa siyang ganitong lumalabas na bunga. So sa paggamit ng foliar fertilizer natin, ibig sabihin mas mabilis na pabunga. Oo, mas mabilis na siyang namumunga. Tapos yung mga bulaklak niya, sir, hindi naglalaglagan. Ayun. Oo. Talagang makikita mo yung mga bulaklak. So dahil po sa sticker ng ating pong buhay na buhay yung bulaklak niya, So yun po, dahil po yan sa sticker ng ating Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Possible ng ganitong mga talong, minsan mga 2 buwan pa lang, hindi pa siya naglalabas ng mga bunga. Opo. So kung nagamitan ko ng foliar na gano'n. Sir, ilan na po yung natin, nagamit natin, ilang galon na po nagamit natin dito? Yung nagamit ko ng galon dito, magdadalawang galon na. Opo, nakailang spray na po tayo dito? Naka-4 na ako dito, naka-4-5 na akong spray. Naka-5 spray na raw po ang nagamit dito sa kanyang 6,000 square meter. Naman ito Opo. Bali 4 na galon na. 4 na galon na po ang nagagamit ni Kagawad dito. Opo. So 4 na galon na ang nagamit ni Kagawad. Opo. So ganito po kalawak yung ating talungan dito po sa Kabalityan na hawak po ni Kagawad Jordan Hilario. At nasabi niya nga po kung gaano kaganda. Tignan mo to, sir. Yan po. Tignan mo to, daming bunga. Tignan mo. Yan Yan tingnan mo. Bilangin mo yung bunga, ganyan pa lang siya kalilit. Kaya nga po, sobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, malilit pa lang yan Tignan mo yung bunga talaga, magaganda siya Opo. Ang kinis, di ba? Opo, yun, kagaganda ng talong natin dito. So, tignan mo talaga yung bunga niya, ang kikinis Posible na yung mga talong na ganyan, hindi pa siya ganyan namumunga ng So ano po recommended natin sa mga nagtatalong? Kung gusto nilang gumamit ng Growers Bet na foliar, nandiyan naman kayo, sir, pwede silang mag-order. Anytime po, opo. Nandito po sa Kabalityan. Anytime po, lahat ng taga Kabalityan pwede pong mag-order dito kay Kagawad Hilario. Po, siya po yung ating pong distributor dito. At siya na rin mismo ang gumagamit ng foliar natin dito, patunay. Talagang yung mga kanya, binubuhay niya talaga Saka yung mga dahon niya, sir, magaganda yung dahon niya. Yung dahon niya Tapos wala pa siyang yung ulmog na tinatawag, white flies. Wala, pati white flies daw po, malinis. Wala po siyang white flies. Grabe na yung bunga niya, napakadami Pag ginalaw mo talaga yan, lumilipad na yung mga white flies. So malinis.
Wow, kahit pampagin mo yan, walang lumilipad na white flies. So yun po yung mga napakagandang benepisyo sa paggamit po ng ating Growers Vet 1000 Plus Foliar Fertilizer dito po sa Kabalityan, Campo Hindi Uno, lang naman iisa yung Pasinggan. talaga. Tignan mo talaga yung mga bunga, oh. Ano, oh. Talaga pong pinapakita po ni Kagawad kung gaano kaganda Ano, yung ating pong oh. tanim na talong. Napakadaming bunga, napakaliit pa lang po. Ano po? Talagang lumabas na yung mga bunga. Hindi ko naman i-recommenda to sa mga farmers pag wala, mayroong nagpunta dito nagbibigay na naman ng foliar eh. Sabi ko, Growers Vet ang ginagamit ko. Opo. Ay, Saka, maganda rin yan, pero mas maganda raw yung ano niya eh. Tignan ko muna yan. Sabi ko naman. eto may pruweba na. Pribuan na, talagang inispihan ko talaga ito Yan. ng ano. So ganyan po kaluwag yung talungan po na pinuntahan natin ngayon dito po sa Asinggan. At napakagandang talungan ang nakita natin, nasaksihan. Yung mismo pong si Kagawad na may-ari ng farmland ang nagsasabi na, Tignan nyo mga kaparmers, walang kiltay yan oh. Buo, walang kiltay yan. Oh. Makita mo naman sir, walang kiltay, di ba? opo, napakalinis. Ayan po. Oh. Talaga pong napakaganda. Walang white flies na lumilipad oh, pampagin mo. So yun, maraming salamat po Kagawad sa pagtitiwala nyo sa ating Growers Vet 1000 Plus Foliar Fertilizer, sa paggamit nyo po dito sa talungan, at napatunayan po natin na napakabisa at napakaganda ng Growers Vet 1000 Plus Foliar Fertilizer sa ating pong mga pananim, lalong-lalo na dito sa inyong okra. Ay, talong pala to. Ay, talong. Talong po na kanila pong inisprayan ng 4 na galon na nga po ang ating nagamit dito. At ganito po kaganda ang resulta. At tingin nyo po, malapit na tayo mag-ani dito. Wala na 1 buwan. Sa Biyernes siguro may ma-harvest na rin ako. Oh, yun. Mga kilo-kilo pa rin kasi hindi naman pa Sabay-sabay. bulwak yung mga bunga niya. Opo, so yun po. Nagsabay-sabay yan. Pagka ganyang kagandang talong, talagang aani yan. Opo. Yung papaya nyo, spray nyo. Oo. Apakaganda po rin sa papaya na ito. Dati maraming kiltay to, tignan mo. Opo. Kiltay, oh. So kiltay po, yun po yung white flies. Hindi, yung ano yun, tumutusok. Iba pa yung yung parang fruit fly. Nagtatrabaho. Ah. So yun po yung report namin dito, no po, sa Kabalityan, Campo Uno, sa farmland ni Kagawad Jordan Hilario, at pinakita po sa atin kung gaano kaganda ang paggamit ng Growers Vet 1000 Plus Foliar Fertilizer. So yun po, good morning po ulit mga ka-farmers. Ngayon po ay August 16, 2023. At nandito pa rin po tayo sa lugar ng Kabalityan, no po. At pinasyalan po namin itong talungan na nabanggit ni Kagawad na hindi po maganda ang nangyayari. No po. No po. Kung makikita nyo, sira na yung mga dahon, dilaw-dilaw na. No po. At meron man nakikita tayong bunga, 1 piraso. At bansot, nauna pa raw po itong itanim kaysa doon sa kanyang talong. So dito po natin makikita yung comparison. Na ito, Kagawad, yung sinasabi nyo. Na itong talong na ito, mas matanda pa kaysa doon sa talong nyo. Pero nakita natin, ganito po nangyari. So nabansot po siya, almost wala pang bulaklak yung iba. At dilaw po yung mga dahon niya. Yun nga po, nagkakalaglag daw po yung mga dahon. At tuyot din po. Ano po, kailangan na rin talagang patubigan to. Opo, parehas lang po nung kay Kagawad, pero nakita naman natin yung comparison. Ito po yung itsura. Ano po. Halos lahat po, ganun po itsura. Yan po, kung mapapansin nyo, bansot po yung mga talong dito. At sira-sira po yung dahon niya. Dahil po yan dun sa panahon na sobrang init. Tapos uulan ng malakas na malakas, tapos iinit. Ganito po nangyayari. Ano po? So sinama tayo ni Kagawad dito para po mapakita yung comparison po nung talong dito at saka yung talong na inaalagaan niya dun sa kanyang farmland. So malaki po ang diferensya. Masasabi po natin na iba talaga na Kagawad yung paggamit ng ating foliar fertilizer. Growers Vet 1000 Plus Foliar Fertilizer. Na makita natin na napakabisa pagka na-sprayan po ng ating pong foliar fertilizer.
So sa mga farmers natin dyan na naggugulay, isa po itong patunay na kung ano ang pwedeng maitulong sa inyo ng ating foliar fertilizer sa paggamit po at pag-i-spray nitong ating Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer, na mismong si Kagawad na ang nagpaliwanag sa inyo kung anong comparison ng na-sprayan at hindi na-sprayan. So Kagawad, maraming salamat po, no po sa pagtitiwala nyo po sa ating pong Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer, na patuloy nyo pong gagamitin dito sa inyong talungan at mairekomenda natin sa ating mga maggugulay. So sa lahat po ng maggugulay, abangan nyo lang po yung mga susunod nating video para po update sa mga gulay na ini-sprayan ng foliar fertilizer natin. Sa ating mong CEO, maraming salamat po sa tulong nyo po na ibinibigay sa ating mga farmers, no po, upang makaani ng malusog, masustansya, malinis, non-toxic. No po, Mr. Arsenio ang angko, ang ating pong formulator ng ating pong Growers Bet 1000 Plus foliar fertilizer. Ang aming grupo na marketing director, marketing assistant, Erickson Sanchez po, nagre-report po para po sa ating pong foliar fertilizer. To God be the glory. Thank you po. Please follow Goldland Growers Bet 1000 Plus Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.